Attention! Yes, sir! Bade, mag-ingat tayo. Baka maraming rebelde dito. Tuman, buddy. Sabihin mo kauban mo. Buddy, marami daw MPA dito, buddy. Huwag tayong magbahala, baka may maligaw dito. Nastabi-tabi lang sila yan. Sige, mag-ingat kayo. Papunta pa sa bahay namin. Ang kampo, huwag inyong iiwanan dito ha. Kasi may bulawan dito. Sige, mag-ingat kayo. Sir! Yes, sir! Yes, sir! Buddy, may tumawag doon sa bukid na may pistok daw na may tabo ka ron. May natanggap akong tawag sa radyo. May order tayo sa itaas na makikpistok tayo sa mga rebelde kasi may badbad ni Kabiris. Sir, may tawag kayo sa rebelde. May pistok daw bukas ng umaga doon sa tabi ng bukid. Over. Papunta ako bukas. Sige, mag-ingat kayo. Baka maraming impi dyan. Sige, bye. Kopya. Putang ina, maraming impi dyan. Sakop, tawagan sila kay andam na ta. Yes, Commander. Hoy, buddy. Hello. Magkita na ta, anhata magkita sa kantor atoy. Sige. Padong nami. Sige. Kay pupunta sa media sa bukid sa kantoratoy. Mag-abot na diya, mag-abot na ta. Sige. Padong nami. Sir, on the way na sila, sir. So man, moadto na ta sa bukid sa kantoratoy kay may pahitabong pistok ron. Okay, buddy. Mag-ingat kayo. Sige, salamat. Handa kayo. Handa kayo mga bagong bala nyo. Sige, bye-bye. Captain, sir! Sir! Yes, sir! Follow me! Follow you! Pwede, pwede! Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Like a dog without a bone and hacked we're out on loan. Riders on the storm. There's a killer on the road. His brain is squirming like a toad. Buddy! May dyan ba kayong bala? Marami, pulpak. Okay. Mag-ingat kayo. Maraming pinito duduk. Nandiyan na sila. Kita ko ng ilang mga armas. If you give this man a ride, sweet family. Buddy! Nandito ba ang lugar ng MPA? Dito ang bukira, buddy. Okay, mag-ingat tayo. Sige. Mag-ingat na tayo, buddy. Dito na. Dito, buddy. Riders on the storm. Way magpabuto. Man! Pull your fire! Hold your fire! Yes, sir. Commander, niari may napita ni Mamukid. Kay gusto mo kalinaw, dito gusto samok napita. Kay ugba pohon badbad ba? Nalan hipsay ang panahon, way gubot. Musugot ba mo? Tuman mo? Sa masabot? Kami di may musugot tungod sa mong kasuko ninyong kamong mga military na mga abusado na kayo sa mong kaugalingong yuta. Sige. Kung may gusto niyo samok, magpaabot mi kung saan gusto magtabo ang napita. Kaya mong gusto ugma, way igong gubot, way igong kaaway kay dunay mga chicks ugma mabot. Di ba, buddy? Sakto kayo, buddy. Okay, mga magkayong gusto. Kamaulan mo, kamaulan mo. 1, 2, 3, 4.
pusing kay gisong ta. Dali ah. Dali. Komander, padung na sila. O sige. Matunda pangandam na mo. Sige. Patay, patay. Patay. Badi, buat yang mana Badi? Wala na rin ang Withdraw, bala, buddy. withdraw, follow me, follow me. Eh, Badi. Badi, Badi, ingat kayo, maraming ipinan. Wati bala, Ipinin natin bala natin, buddy. dipintas bala. Belaut, di kita patras. Puslan may sundar kayo pinataran. Patyon din yung piki, magbatikin daw. Pinahal. Mga sakop. Naigo na ko siya. Kuhanin niyo ito. Badi, Buddy. Bad ba ang mapon, buddy? Ika na'y bahalang ate, buddy. Murag di na ako magmanay, buddy. May tama ako, buddy. Badi, kaya mo yan, Badi. Matagal ko nahintay sa ate, Badi. Badi, akong balang ate, kung wala na ka, Badi. Badi, Mayra, Badi, di ka ba na yan, Badi? Oy, Badi! Putang ina mga ibe! Mga oras na pista! Tapang! Ang imong tama, Badi. Okay na ka, Badi? Pagka kong kayahon, buddy. Parang ate, buddy. Sige, Badi. Kaya itong kauban, gihigot na sa kahoy. Ilan ang ginamanaw, putil up, gisama ng lawas. Kaya na tumuluwas ng kauban. Kamay na ba kong bala, buddy? Akong bala, Badi. Tulon na, Badi. Muna gingon. I love you, Badi. Tulon na lang. Imo, Badi. Tulurasan. Okay na, Badi. I love you, buddy. Sige, Badi. Tungo ni ate, Badi. Magpakabuhay tayo. Ato na luwaso na itong kauban, buddy. Okay, sige, Badi. Badi. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?